posibilidad, ng tagumpay o kabiguan, ng ligaya o lungkot. Kaya marapat lamang natanggapin si Yesus bilang tagapagligtas at Panginoon. At matapos yun ay panariwain ang katapatan at paglapit sa Kanya bawat araw o day by day. Ang day by day ay naglalayong umalalay sa pang-araw-araw na pamumuhay. Narito po si Kuya Ed Lapis sa mensaheng pinamagatang When Down and Out Mainam na itaas ang pangalan ng Panginoon, lalo pa nga ako ang mga tao ay may problema. Ang mga problema ay bahagi ng isang buhay na kumpleto at buhay na talagang makulay. James 4.14 Why you do not even know what will happen tomorrow? And this kind of uncertainty is one of the realities of life that people have to live with. Na hindi natin alam na napakaayos ng lahat ngayon, biglang naiiba, naiiba ang timpla ng buhay, nakakaproblema. So dapat ang tao laging handa when we become down and out. Sabi nga nila, yung pagiging down and out, yung parang pinagtaklubang ka ng langit at lupa, hindi ka uso, ikaw ang lagi ang uh, may kasalanan, o ikaw itong hindi productive, nangyayari sa buhay ng bawat isa sa atin. At dyan sa mga panahon na yan, nagiging napakahalaga ang pag-unawa natin sa salita ng Diyos at sa mga layunin ng Diyos sa ating buhay. You do not even know what a day may bring forth. At kung ang lahat po ng tao ay mayroong uh, pagkilala sa katotohanan na yan, hindi magiging lubos na surpresa sa atin kung isa na tayo inaabot ng mga paghihirap sa buhay. What does it mean to be down and out? The dictionary gives very simple meanings to be destitute, to be impoverished, to be weak and incapacitated. At yan po ay nararanasan ng kahit sinong tao. Babae man siya o lalaki, matanda o bata, mayaman o mahirap, makapangyarihan o hindi makapangyarihan, nadaranasan natin yung tayo down and out. Yung parang pinagtakluban ka ng langit at lupa, parang hindi ka uso, wala nang uh, puhang para sayo sa buhay na ito. Yung iba po na hindi nakakalampas sa ganyang negative feeling, kumisan they even kill themselves. Or they become desperate and kill others. At dapat handa tayo sa ganyang mga uri ng panahon. What can we do and what wisdom can we glean from the Bible as to about what we can do when we are down and out? When you are down and out, acknowledge your situation. Accept your situation. Nothing can be changed without facing it first. Dapat tinatanggap. Yun po mga on denial, yun ang mga hindi nakakalutas ng kanilang mga suliranin. Yung ikinukubli nila yung katotohanan at pinipilit nilang ibahin sa kanilang pagkaunawa yung malinaw naman dapat at kitang-kita nila na may problema. Psalm 42 verse 6, My soul is downcast within me. Isang uri ng pagtanggap ng aking espiritu ay nalulugo-lugo. Sabi ko noon, ang aking espiritu ay nangihina. Psalm 38, to 8 I am bowed down and brought very low. All day long I go about mourning. My back is filled with searing pain. There is no health in my body. I am feeble and utterly crushed. I groan in anguish of heart. Napakalalim po at napakataas ng mga naabot ng emosyon ng Psalms. At kung atin pong nanamnamin yung mga damdamin na nanjaan sa mga tula na ito at mga awit na ito ay hindi mahirap mag-identify sa mga kalagayan natin kung ito'y dumarating sa ating buhay. Kinikilala niya na sobrang daw akong napayoko, sobrang na akong nahambol, sobrang na akong nakuba sa mga problema at sa mga hirap na dinadara. Proverbs 14, 10 and 13, Each heart knows its own bitterness. Even in laughter, the heart may ache, and joy may end in grief. Isang malungkot na katotohanan. So, balit hindi kailangan sobrang maging malungkot dahil pwede namang maiba ang inuuwian ng ganitong mga kalagayan sa buhay. At ang tangi lang daw na yung may-ari ng puso, yung may katawan, yung may kalooban ng lubos na makakaunawa sa lalim ng kanyang mga kapighatian. Sa mga pait na kanyang dinaranas, walang pwedeng makishare nun. People can only approximate. So, huwag po natin sinasabing, ay understand. I know we don't know how people feel and we don't understand. Kumisan yan ang pinakamadalas at pinakamadali na pagbalewala eh sa pamamroblema ng isang tao. naintindihan ko yan, lilipas din yan. Mga pananalita na hindi naman talaga nakaka-comfort. Na gusto mong sabihin, hindi mo alam ang sinasabi mo, hindi mo nadaranas ang dinaranas ko. Kaya huwag mong balewalain ang aking nadarama. Kumisan sa kagustuhan po natin magbigay ng comfort sa kapwa, we end up trivializing their sorrow na minamaliit natin yung malaki sa kanila sa panahon na yon. Tanging yun lang daw may-ari ng puso ang nakakaunawa, nakakabatid ng hapdi, ng pait na nadarama nito. At kahit daw sa kabila ng ating mga halakhak, ikaw na may-ari ng puso, nalalaman mo na may lungkot kuminsang kasama yan. Mayroong mga pangamba. Na kuminsang nagsasaya ka lang, kaya mga tao naglalasing, kuminsang nagpaparty, kuminsang nagwawala, nagkakalat, They're trying very hard to be happy or to appear happy or to sound happy because they know that they are not. Kaya sabi niya alam niya yan, even in laughter my heart the heart may ache. Meron talagang nadarama ang isang puso at may mga kabigatan. Baliwala na ito ay itanggi. Dapat tanggapin mo. Malungkot ako ngayon. I feel down and out. I don't feel nice. I feel low. I have such low self-esteem or I am sad, I feel dejected and rejected and alone. Yung pagkilala po niyan, isang unang hakbang na para tayo makaahon sa ating kinalalagyan. Another thing we do when we are down and out, limit your load. Kahit po mga tulay, makikita natin sa highway, load limit, 15 tons. Sa maliliit na tulay, 10T, nakalagay yun. Ibig sabihin, 10 tons, 10,000 kilos ang kaya lang dalhin ng tulay na yon. Laging may load limit. Kung may dala kayong carry-on baggage, sinusukat-sukat pa yan o lampas ka na sa timbang dahil ito lang ang yung limit. At ang puso po ng tao, may hangganan ng kaya niyang dalhin na pigati. Respect your load limit. Huwag tayong magpaka super superman or superwoman when we are not. Huwag nating uh, pagmukhaing magaan kung hirap na hirap na tayo. Kailangan na bawasan ang pinapasan ng tao. Lalo't ang pinapasanay ay kasalanan, hindi mo na madala-dala, kailangan magbawas ng mga kasalanan para gumaan gaan ang ating nararamdaman. Psalm 38 verse 4, My guilt has overwhelmed me like a burden too heavy to bear. Wala na yatang bibig at panadalahin kesa sa guilt. Yung inuusig ka ng iyong budhi, napakahirap dalhin yan. At kung nilalasing mo ang iyong sarili, nililibang mo ang sarili para malimutan mo ikaw nagigilty, lalo lang yan bumibigat. At kung tayo po ay nasa isang uri ng ginagawa natin na lalong nagpapabigat ng kalagayan, what is important to do is to get out of the game. Kailangan nakikita natin, ano ba yung source ng aking sorrow? Ano yung source ng aking mga pagiging down and out? Kailangan magbawas ako nito. Tanggalin ko ito o tumakas ako mula sa ganitong mga kalagayan. Ecclesiastes 11.10 So then, banish anxiety from your heart and cast off the troubles or cast the troubles off your body. So sabi, kailangan pilitin mong bunutin mula sa puso mo yung mga nakatarak na mga balaraw. Hindi yung ang lagi mo na lamang na idolo ay ang mater dolorosa no, na mayroong pitong punyal na nakatarak sa kanyang puso. Tingnan mo naman ang facial expression. Di ba talagang nagkanda bigat-bigat na? Hindi dapat yun gayahin. Hindi dapat na napakarami mong pinapasan. May mga tao po kasi meron silang ganyan eh, may messianic complex. They think that they are the saviors of the world. Papasanin nila ang daigdig. Pero merong kaya ang tao at merong hindi na kaya. Kung meron tayong activity na sobrang stress ang ibinibigay sa atin, stop. Have a break. Have a vacation from it. Kung meron tayong mga relasyon na talagang stressful, putulin, wakasan, o bigyan muna ng recess, bigyan ng break kailangan isara ang pinanggagalingan ng mga nagpapahirap. The Arabs have a saying, close the door that brings in the draft. Yun daw, pinto na pinapasukan ng ambon, ng hangin, ng ulan na isara. At bakit pinto? Kasi wala mga bintana ang bahay nila. No? Sa Arabian Peninsula, the architecture there, wala talaga mga windows. So ang isasara nila, pinto sa atin, bintana. At tayo kasi may mga media agwa, bihira tayong tinatamaan ng ulan papasok sa bintana, di ba? Pero sa kanila, basta umulan kasi hindi kasama sa plano ng architecture nila, pasok agad sa bahay nila. So sabi na, bring, close the door that brings in the draft. Even the wind that you don't like. Mga kabataan, kung sakasakali that you're feeling down and out or you're about to feel down and out, i-identify nyo agad sa nagmumula itong feeling na ito. Sino ang nagdadala nito sa buhay ko? Anong activity ko ang pinagmumula nito? At agad-agad ninyong -agad itigil, isara, bitawan, pagpaalaman dahil hindi marapat na patuloy kayong magdala ng magdala ng magdala ng load hanggang mag-break. Marami mga nagbe-break eh. Kahit yung mga circuit breakers, may load lang dapat ang isang bahay na dinadala niya ng kuryente. Kaya tayo may fuse. Pag sobrang pumasok na kuryente, hindi kakayanin ng load, magtitrip ang fuse titigil sa pag-andar para iprotect yung bahay sa pagkakasunog. Ang katawan natin, may load yan ng pagod, kaya natutulog. Kaya itinutulog yan kasi sinasabi ng katawan mo, tapos na ang load mo, hanggang dyan ka na lang. Ano nangyayari po sa mga nagda-drugs? Kadalasan tatlo, apat na araw, walang tulog. Kakaya nilang tumayo na walang tulog. Pero tingnan nyo, para sila mga naglalakad na kalansay. Kasi hindi talaga kaya ng katawan, artificial lang yung power. At lahat ng bagay na artificial, may bayad. May singil. Ang hindi ipinagpapahinga, ipagpapahinga mo rin yan. Kaya yung talagang ayaw magpahinga, nagkakaroon ng karamdaman. Wala nang magawa dahil talagang hindi na kayang bumangon. Babawi at babawi ang katawan sa mga utang natin sa Kanya. So what could be giving you load? Limit your load. You have to be kind to yourself. Another thing to do when we are down and out is to share your burden. You not only limit your burden, but you also share your burden with a friend. To confide in a friend is very important. Napansin niyo po ba na kumisan maihingan niyo lang ang problema niyo sa isang napagkakatiwalaang tao kahit wala siyang ibinigay na payo, kahit hindi siya nagpa kahit wala siyang ibinigay na tulong, gumaan na. That's important to have friends. Friends divide our sorrow and they multiply our joy. Kaya pag tayo po may mga dinedevelop na mga friends, una, we enjoy the friendship. Two, they enjoy our friendship. And three, if you have not yet relied on that kind of friendship, you are just saving for a rainy day. Nakakailanganin mo isang kaibigan na pwede mong pagkatiwalaan, pagsabihan ng mga problema mo na hindi mo masabi sa iba, nakakagaan. Deuteronomy 1.12, But how can I bear your problems and your burdens and your disputes all by myself? Sabi hindi ko kaya yan mag-isa, kailangan meron akong kasama. Kailangan meron akong katuwang. Ecclesiastes 4:10 If one falls down, his friend can help him up. Eh kung wala kang ginawa kundi magyabang sa iyong kaibigan, magpa-impress, magpasikat, paano mong aaminin sa kanya ang iyong mga suliranin? Paano ka magpapatulong sa mga kabigatan? Kaya kailangan meron ka man lang isa o dalawang tao sa mundo na hindi mo ini-impress yung kung ano ka lang yon yun ang pagkakaibigan ninyo, hindi yung kung ano yung akala niya tungkol sa'yo. Kasi talaga pag problema na po ang tao, ang pinakamahalaga, yung may makakaharap kang tao, hindi mo kailangan magkunwari. Hindi mo kailangan magbalat kayo. And it is a gift of God to have at least one person like that in your life na maaamin mo ang pinaka mga ipinakakalihimlihim mo sa buhay. At kung misan, malaman lang niya yun at malaman mong alam niya, napakalaking tulong na sa iyong buhay. Ecclesiastes 4.10 But pity the man who falls and has no one to help him up. Hindi naman tunay na kahabag-habag. Friends can be angels, especially in difficult moments. And friendship in the Bible is very precious. Proverbs 17.17 17, A friend loves at all times and a brother is born for adversity. Kaya daw may kaibigan, kaya tayo may mga kapatid, e eh, para sa mga panahon ng kagipitan. Bagamat dapat ang nagsasabi nun ay eh, yung tumutulong, hindi yung nangangailangan ng tulong. Pag mo sinabing, that's what friends are for, dapat ang nagsasabi nun, yung tumutulong, hindi yung nangangailangan. That's what friends are for, kailangan tulungan mo ako. Naiiba yung value. Yung ikaw yung tumutulong, ayaw niyang tanggapin. that's what friends are for. Nandito ako para katulungan. Ang nagsasabi niyan po yung tumutulong. Hindi natin inoobliga mga kaibigan natin, that's what friends are for. Therefore, ay jahin kita. But a friend loves at all times. At kung minsan, ito po ang pinaghihinanakit ng mga tinatawag nating non-Christians, mga unchurched, sa mga hindi born again, sa mga kaibigan nila na born again. Na nagkaroon na ng kondisyon ng pakikipagkaibigan. Hindi na kita kaibigan kung idolatros ka, hindi na kita kaibigan kung ang baptism ay ganito lang, hindi katulad ng baptism ko. Hindi na kita kaibigan pag ganito ang doctrinal stand mo sa ganyang bagay, sa ganong bagay, nagkaroon ng patakaran ng pakikipagkaibigan. Samantalang sa Bible, may mga sinasabi, a friend loves at all times. At kung nangangailangan po tayo ng modelo, hindi ba sapat pa at lampas-lampas pa ang Panginoong Isus na modelo, that while we were yet sinners, He loved us. So why can't born-again Christians love people who don't share their convictions? Why can't born-again Christians not love people who don't share their religious color? Nilalagyan natin ng patakaran. Dapat nga, mas kaya mong umibig. Mas kaya mong magmahal dahil meron kang Kristo sa iyong puso. Pero yung iba, kumikitid talaga ang isip. Maka na lang, ibig sabihin na maging born-again Christian, Bible-based Christian, Evangelical Christian, e maging judgmental. Na pagka hindi ka nakakaabot sa akin mga pamantayan na pang hindi ako makikipagmabutihan sa iyo. I will treat you like a pagan, like an outsider. Nababaligtad. Dapat ang kristyano, mas kaya nating umibig ng walang patakaran. Depagkat, sapagkat yun ang pag-ibig ni Jesus sa atin. At yun ang pag-ibig na minodelo ni Jesus na dapat tularan ng lahat ng nananalig sa Kanya. Proverbs 27, verse 10, Better a neighbor nearby than a brother far away. Aanin mo nga naman ang kapatid mo na talagang mamamatay para sa iyo. Pero ang layo. So maraming panahon daw, higit lalong mabuti ang isang kaibigan ng isang kapitbahay na malapit kaysa isang kapatid sa laman na malayo naman. At sabi pa nga ng Proverbs 18.24, There is a friend who sticks closer than a brother. May mga kaibigang higit pa sa kapatid kumagmahal. At yun ang mga kailangan natin eh. Bihirang-bihira na iiwan ka ng kaya kanang kaibigan mo eh. Mas marami pa ngayong iniwan ng asawa kaysa iniwan ng kaibigan. Kaya hindi ibig sabihin na kayo nag-aasawa na wala na kayong kaibigan. Although your asawa should be your best friend, no? Pero kailangan may kinukultivate ka rin na ibang friendships. Kasi pag nagka-problema kang sa asawa mo, kanino ka na ngayon sasandal? Kanino ka na ngayon tatakbo? Kanino ka na hihingi ng uh, tulong? Kailangan ang tao hindi nagsasara ng mga pinto niya sa mga mahalaga niyang relasyon, lalo ang pakikipagkaibigan. Pero, at ito'y napakalaking pero, yung mga dating niyong kaibigan, no? hindi niyo na dapat ipagpatuloy ang pakikipagkaibigan kung may asawa na kayo. At yung mga dating mga kaibigan, hindi na kayo dapat umaaten sa kasalan ng mga kaibigan ninyo na magpapakasal. Kasi day nila yun eh. Nang aago ka pa kuminsan ng eksena ng bride o ng groom dahil ipinagigiitan mong yung sarili. Kasal nila, nandung ka. Nakaka-offend. At may mga nakita na akong ganyan. Kasal lang may kasal, nandun umupuesto pa at nang-aagaw pa ng eksena. Alam na alam ng lahat, may, may kahapon sila na pinagsaluhan nung isa doon sa ikakasal. Tapos andun pa siya at gusto pang makisalo habang buhay. No? Kailangan lumalaki tayo sa lugar. But friends, without the romantic uh, a connection must be maintained and kept. And they can give us balance also. So, make, have, and keep friends. Kung maglalagay tayo ng therefore, sa mga pinag-uusapan natin, kailangan ng tao talaga may mga kaibigan. Mapalad yung mga tao na yung kalagayan nila sa buhay ay mas madaling makipagkaibigan. Kasi meron pong mga kalagayan na hindi ganun kadali na makipagkaibigan hinihingi ng inyong kuminsan ng mga tungkulin na maging mailap kayo ng konti sa mga tao dahil may pinangangalagaan kayo na integridad ng inyong mga tungkulin. Pero mas higit na mapalad yung mga hindi kailangan gawin yun sapagkat mas madali sa kanila ang makipagkaibigan. What else should we do when we're down and out? Get and receive help, which is what we have been talking about anyway. Kailangan ang tao tumatanggap ng tulong. Paminsan-minsan, hindi yan masama. Ang masama lang, ikaw wala na tayong ginawa, kundi sumandal, maging pabigat sa kapwa natin. Pero there are moments. Job 16.20, My intercessor is my friend, as my eyes pour out tears to God. So kung sino ang naging intercede for us, those who are praying for us, those who are standing between us and other people, our intercessors, they are friends. So how can we develop friendships? Help others when able. Isaiah 41.6, each helps the other and says to his brother, Be strong. Napakahalaga nung nagtutulungan at nagpapalakasan at pinapalakas mong yung kapwa. Plant and therefore harvest good seeds. Habang gumagawa po tayo ng mabuti sa ating kapwa, dapat lang natin itanim sa ating isip na gumagawa tayo ng mabuti. Period. Pero alam din natin na ang Biblia rin ang nagsasabi na ang mga paggawa ng mabuti ay eh, mayroon ding kakambal na pag-aani. Pero ang napakasarap po na isa-isip habang gumagawa tayo ng mabuti sa ating kapwa, e eh, nating Lord, ito pong tinutulungan ko na wah, kahit kailan, hindi ko kailanganin ang tulong niya. Hindi dahil mayabang tayo, kundi sabi natin, Lord, i-bless niyo po ako na lagi na lang akong tumulong ng tumulong sa kapwa. Magbigay ng magbigay. Kahit hindi na dumating pa yung panahon, ako ang sisingil, ako ang nangangailangan dahil total, lagi mo naman akong binibless. Hindi masamang prayer. Kasi natsi-check din ang ating mga intention. Kasi kuminsan, tulong tayo ng tulong. Yung pala dahil, matutulungan din ito ko later, investment lang. Napakaganda nung tumutulong ka lang dahil gusto mo lang tumulong. Pero kahit pa nga, hindi ganun kalinis lagi ang iyong kalooban. Ang sinasabi sa Bible, pag may itinatanim, may inaani ang tao. So just always consider it. When you're doing good, you're just planting and planting and planting. If you are not able to harvest from the same person, the God of the Bible who says, what you sow, you will reap will see to it that you will reap it from somewhere else, from someone else, basta darating at darating aani ng itinatanim. Kaya napakainan po mga kapatid na gawing policy natin sa buhay. Kung tayo'y matibay, at anong ibig sabihin ng matibay? Yung hindi tutumba ka na, matibay ka lang, nakatayo ka, humanap ka lagi ng matutulungan. Magtanim ka ng mabuti. Sapagkat sa paggawa natin ng mabuti sa ating kapwa, una, ikinalulugod ng Diyos. At kung nalulugod sa iyo ang Diyos, paano ka naman malulugi? Number two, nalulugod din sa iyo ang iyong kapwa at generally speaking, ang mga tao naman ay marunong tumanaw at makaalala kung sakaling ikaw naman ang mga ilangan. Bihira naman yung talagang lumilimot eh. So, meron ka rin dyan ng mga benefit. At pangatlo, tuwing tumutulong tayo sa kapwa, lumalakas tayo. There is something miraculous about helping people that when you keep on helping people, you become stronger and stronger and stronger. So that when the same storm happens to strike you, you are now well-equipped not only to survive but also to prevail. So plant good deeds. Galatians 6.7 A man reaps what he sows. Kung ano'y tinatanim ng tao, inaani. 2 Corinthians 1.3-4 Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ, the Father of compassion and the God of all comfort, who comforts us in all our troubles, so that we can comfort those in any trouble with the comfort we ourselves have received from God. Parang masyadong verbose, pero ang ibig lang sabihin, pag comfort ka ng iba, pag ikonaman ng nangailangan, you will also be comforted. Either the people that you have comforted will comfort you back, or other people that you have not comforted will comfort you, or in any of the case, God will cause you to be comforted. Walang pagbibigay ginhawa sa kapwang nagigipit, walang pagbibigay tulong ang hindi sinusuklian ng langit ng gantimpala. What else do we do when we are down and out? Seek God. Madalas, yun lang pala ang dapat gawin kasi nagiging paalala ng kalangitan sa taong nakakalimot yung mga kanyang pagiging down and out. Sometimes feelings of inadequacy and failure, even ill health, danger, are just reminders from God that we are forgetting Him. At ipanalangin natin na hindi na kailangan natin ng mga dramatic reminders from God para lang tayo magbalik loob at maalala siyang muli. Dahil talaga namang 99.99% .99 ang taong nagigipit, nagkakasakit, nagkakaproblema, biglang nagiging makadyos muli. Biglang-biglang nagiging religyoso na naman. Biglang-biglang nagiging madadasalin at gustong ipagdasal din siya ng iba. Biglang nabubuklat uli ang mga inaanay na Biblia. At biglang umaaten uli ng mga religious services na matagal na hindi sinisipot pag ang tao ay sobrang nagigipit. Kaya yung pagiging gipit din po mga kapatid, kung ang nagiging bunga ay nagbabalik loob tayo sa Diyos, yan man ay pagpapala. Pero ipanalangin natin, wag na tayong dumating sa ganon, na talagang inilugmuka, pinaluhod, binugbog para lang dugo ang kam bumalik sa pano ng Diyos. Dahil talaga ang tao, pagka wala nang maipagyabang, yun na lang ang huling gagawin eh, magbalik loob. Humingi ng tawad at humingi ng habag. Napakasarap yung ang ganda-ganda ng buhay mo, ang ginahaginahawa, tapos ang lapit-lapit mo pa sa Diyos. Yung hindi ka na kailangan magkaroon ng mga panganib at hira para lang lumapit muli sa Diyos. So pag down and out po tayo, isa rin dapat nating isipin, baka paalala to ng Diyos na sobra na ako nagiging mayabang, sobra na ako nagiging makasarili, o iniaasa ko na ang kaligayahan ko at ang ikabubuti ng buhay ko sa kapwa-tao ko lamang at nalimot ko na yung Diyos that God is no longer in the equation. Psalm 121, verses 1 to 2. I lift up my eyes to the hills. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Maganda yung picture nito, sapagat yun pong Jerusalem, na nasa ibabo ng pinakamataas sa bundok doon sa lugar na kinalalagyan niya. So yung pagtingin mo sa mga ibabaw ng mga bundok, kahit may mga ibang bundok ka rito, sa pagitan na ito, mo at ng Jerusalem, pag tumingin ka dyan, lumalampas pa rin yung paningin mo, makikita mo pa rin yung ibabaw ng Jerusalem. At kung hindi mo man makita yon, na imagine mong nandun yon at naalala mo ang templo, naaalala mo ang Diyos. So this is really a figure of speech. To lift up your eyes to the hills. Many people will lift up their eyes to the clouds or look at the rain. Some people can even remember God by looking into a microscope. Whichever helps you remember God, dapat meron kang ganong ritual sa buhay. Meron tuwing nakakakita ng na maraming pagkain, naaalala niya ang Diyos. Meron naman na tuwing kikilo siya at malusog, naaalala niya ang Diyos. Dahil na ikukumpara niya nung siya ay halos malumpo, na hindi makalakad. Ngayon, ramdam na ramdam niya yung lakas niya, naaalala niya ang Diyos. Ano pang nagpapaalala sa inyo sa Diyos? So this writer of the song says, I lift my eyes to the hills. What do you do? Physically, symbolically, to remember God. Mahalaga meron tayong ganun. So, kung meron po tayong mga panlulumo, if we're down and out, una nating isipin, may kasalanan ba ako sa Diyos? Meron ba akong dapat isuko? Meron ba akong dapat na ayusin? And repent if needed. Repentance lang palang kailangan. Pagbabalik loob lang sa Diyos, tapos bumalik na uli ang kanyang kalusugan, bumalik na uli ang kanyang kasiyahan. At kung hindi man bumalik, yung kalusugan. Hindi man bumalik yung kasiyahan o kayamanan, yung nagbalik loob ka sa Diyos, by itself is a price. Hindi mo sasabing, Lord, nagbalik loob na ako sa inyo, o nasa na yung ginhawa, nasa na yung premyo, nasa na yung kayamanan. Sapagkat yung pagbabalik loob lang sa Diyos, mismo yun na, ay isang gantimpala. Pero kadalasan, may dagdag pa yon eh. Kasi tayong mga tao, laging gusto nating may dagdag. yung bimibili ka, laging gusto mong may dagdag. So dinadagdagan ng Diyos na nagbalik loob ka na by itself is a blessing, may mga kasama pa yan. Usually, nare-restore yung health, nare yung negosyo mo, nagkakaroon ng kaayusan na inyong buhay, nakakakita ka ng mga nasusukat, nararamdaman ng na mga patotoo na ang Diyos ay nalulugod sa iyo. Ano pong nangyayari sa isang taong alam na alam niyang may kasalanan siya, meron siyang mali, nagkakandagan niyang ganyan na yung buhay niya dahil sa kasalanan niya, pero nagmamaang-maangan pa siya? Ano nangyayari? Psalm 32, verses 3 to 5. When I kept silent, my bones wasted away through my groaning all day long. For day and night your hand was heavy upon me. My strength was sapped as in the heat of summer. Then I acknowledged my sin to you and did not cover up my iniquity. I said, I will confess my transgressions to the Lord and you forgave the guilt. of my sin. Napakagandang uh, patotoo ito. Inaawit-awit ng mga henerasyon ng mga mananampalataya. Sabi nung nagmaang-maangan ako, nung ikinubli kong aking mga kasalanan, itinago at pinagmukha kong hindi ito kasalanan, sabi, pati ang aking mga buto ay halos mga bulok. Nang hina at yun po nagkakaroon ng mga sakit sa buto, ang makakapagpatotoo sa atin kung gaano ka sakit ang sakit sa buto. Many of us have no idea kung gaano ka sakit ang sakit sa buto. Sabi niya, my bones wasted away through my groaning all day long. At bakit daw? Dahil gabit araw, dinadaganan ako ng inyong kamay. Ano mangyayari sa isang taong dinadaganan ng kamay ng Diyos? Yun lang talikuran ka ng Diyos, eh, napakalaki ng hirap yan. Yun lang hindi dinggin ng iyong mga panalangin, eh yung pangdaganan ka ng kamay ng Diyos. Wala kang susulingan. Hindi ko alam kung naranasan niyo ng madaganan, matulog kayo na mayroon isang kabambikas na nakadagan sa inyo. No? Isang kabambigas lang ngayon, gano'ng kabigat ang Diyos? Kung tutuusin. So sabi, habang ikinakaila ko yung kasalanan ko, habang nagmamatigas ako, habang pinagpipilitan ko yung akin, at ayaw kong sundin ang yung kalawaban, yan ang nangyari sa akin. Dinaganan ako, pinisa, pinipi, no? nang ng inyong kamay. So, balit, sabi nung aminin ko, ang kasalanan ko, at di ko na pinagtakpan pang pa aking sarili. Tinanggap ko ang aking pagkakamali, at hiningi ng tawad. Sabi nga noon, nung ako'y humingi ng tawad at nagbalik loob, pinatawad mo ako agad at inalis mo ang bigat na nakadagan sa akin. You took away the guilt of my sin. Yun ang bigat eh. Napakabigat. Bakit yung bigat ng loob, no? Hindi mo naman matimbang. Kahit sumakay ka sa timbangan, ang bigat ng loob mo, hindi naman nakukuha ng timbangan yung bigat eh. Pero alam mong napakabigat. At alam mo na kung ang gaan, gaan ang kalooban mo na halos magsayaw ka pala ka dahil ang gaan. So ang sinasabi dito mga kapatid, bakit naman natin pinapatagal yung bigat, lalot kung alam naman natin ang pinagmumula ni kasalanan? Lalo't ko alam natin ang pinagmumulan ng isang negative attitude, isang maling pananaw, ba't hindi nalang isuko yan? Total, susuko ka rin dahil hindi ka naman mananalo, Diyos yun eh. Pinapatagal mo lamang ang pahirap sa sarili. Sabi, isuko yan. When I confess, my transgressions, you forgave the guilt of my sins. Hindi nga hininga ng bayad eh. Confession lang. Aminin mo lang at magbalik loob ka. So what do we do when we are down and out and we have found out that it's because of our personal sin? Seek and receive restoration. Kailangan ibalik ang ligaya ng buhay. Gaan ng puso, saya ng ating espiritu. Psalm 51.12, dalangin ng isang taong nalayo ang loob sa Diyos, Restore to me the joy of your salvation, and grant me a willing spirit to sustain me. Ibalik mo sa akin ng ligaya, ng kaligtasan. Kasi nawala, nawala ang saya. Pwedeng mangyari yan sa isang taong nakaranasan ng kaligtasan ng Diyos, yung magkagiba-giba pa yung puso, magkalungkot-lungkot pa, pero yan ay bunga ng napakatagal, sunod-sunod at buong tigas ng ulong pagsuway sa kaloba ng Diyos. That is when we are down and out. What about when others are? What do we do when people, when others are down and out? When people are down and out, be compassionate. That's the first rule ever. Maging mahabagin. Colossians 3.12, as God's chosen people, clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Be compassionate with people. Hindi yan panahon para manisi. Hindi yan panahon para magpasikat. Nakita mo, tama ako. Kailangan ko ang tao down and out. We become kind. nararamdaman lang ng tao na kailangan siyang maging mabait at mabuti kung naranasan na niya sa kanyang buhay na mga ilangan ng bait at buti ng kapwa. Kung naranasan niyo na pong ma-corner, wala kang kapiyok-piyok dahil corner na corner ka, ang tanging kailangan mo, kabaitan. Yung down na down na down ka, wala ka talagang maipagmalaki ni ano, ang tanging kailangan mo lang sa tao, kabaitan. Pag wala kang maibigay na excuse, dahil talagang obvious na obvious ang kamalian mo, anong kailangan mo? Kabaitan. Pero tayo po mga tao kadalasan, pag nakakita ng kahinaan, sinasamantala yun. O ano, Gaganunin mo pa ngayon. Eto ka ngayon, lalapit-lapit ka sa akin. Ganyan ka pa. Hindi po ganyan na klaseng trato ang kailangan ng taong nagigipit. Kasi the heart knows its own sorrow. At napakabuti siguro, bagamat hindi ko idinadalangin na maranasan natin, pero maranasan din natin yung magipit, maging sobrang kawawa para malaman mo na kailangan mo rin maging mabait. Para ma-realize mo ang halaga ng kabaitan. Kaya nakakalungkot ang isang taong tumatanda, nagkakaedad, masungit pa rin yung hindi pa rin maunawain, hindi mapagbigay, hindi mapagkandili, hindi mapagpatawad, kasi para namang wala siyang natutunan sa buhay niya. Para namang di niya naranasan ang mga hirap sa buhay. But Satan can always deceive us because bitter experiences can make us better. But bitter experiences can also make you bitter. Pipiliin mo lang, will I be bitter? Will I be better? sa mga nararanasan kong hirap sa buhay, anong gagawin kong policy sa mga taong dumaranas ng ganodong hirap? And the truth of spirituality is in being kind. At yan po ay isang basic value ng kahit anong major religion sa mundo. To be kind to the weak. At yan ay pinerfect ni Jesus ang example. No? The woman caught in adultery. Meron pa bang higit na malaking kahihiyan kesa sa isang babaeng mahuli sa akto ng paggawa ng isang bagay na inuuri at sinusukat ng kanyang lipunan na pinakamasamang magagawa ng isang babae na huli sa akto, kinaladkad ng mga tao sa lansangan, walang kapiyok-piyok dahil caught in the act. Pero ang sabi ng Panginoon, o kung sinang walang kasalanan, di maunang bumato. Di ba musika sa tenga ng babae yon? Subukan ko nyo kung kayo yung babatuhin. Kung hindi musika sa inyo yung sabihin ng tao na, tinanong eh, oh, anong gagawin namin sa kanya? Inilagay sa kamay ni Jesus ang mangyayari doon sa babae eh. Alam nyo, madalas nasa kamay natin ang mangyayari sa ating kapwa. Kumisan kuya kayo ng isang pamilya, kayo tong breadwinner, may nagkamali, kumisan nasa kamay ninyo kung anong mangyayari sa kanya. Kasi yung opinyon papakinggan ng iba eh. Kung kayo yung tatay, kayo yung nanay, anong gagawin nyo sa isang taong ganun? Pinakita sa atin Jesus ang dapat gawin. Sabi niya o yung naon, mauna na yung walang pagkakamali. Kaya dahil doon, walang naglakas lao bumato. Kailan nyo ibinibigay yon? Kailan natin kakailanganin yon? Remember, what you sow is what you reap napakahalaga na iniisip niya. Kaya ang ating beginning na verse eh, you don't know what a day may bring forth. Be kind because you don't know when you might be the recipient of the same kindness. So when people are down and out, be compassionate to them, communicate with them. Ang isang napakahirap na mangyari sa isang tao pag siya down and out, ay eh, yung ma-isolate. Yung nag-iisip siya, hindi kaya ako tinatanggap ng mga tao, ipinupuera nila kaya ako sa kanilang buhay? Communicate with them. Yung mga talunan, communicate with them. Kasi iniisip nila, meron pa kayang tatawag sa akin, may magte-text pa, natalo ako sa eleksyon, natalo ako sa contest, natalo ako sa kahit ano paman. Dahil siyempre, maraming kong bumabati sa nanalo, eh, doon sa natalo. Meron pa bang bumabati diyan? Communicate. And when we communicate, we're saying, I'm here, I'm available. I am willing to help. Galatians 6 2. Carry each other's burdens, and in this way you fulfill the law of Christ. So be kind hearted, be gentle. Ephesians 4 2. Be completely humble and gentle, be patient, bearing with one another in love. Maging mapagpatawad, mapagpaumanhin at pairalin ang pagibig. Another thing we do when people are down and out. be reachable, be available to help. Job 6.14 A despairing man should have the devotion of his friends, even though he forsakes the fear of the Almighty. Nakita niyo sinasabi ni Job? Kahit pa hindi ako matakot kayo sa Diyos, kahit magreklamo ako sa Diyos, kahit hindi ako maging makadiyos, kahit ano pa pagsasabihin ko dito, kaibigan ko kayo, dapat bigyan niyo ako ng inyong katapatan, ng inyong devotion. Kita nyo yung sabi niya, a despairing man should have the devotion of his friends even though he forsakes the fear of the Almighty. At dito, bumabagsak yung maraming mga Christians. Pagka meron ng nagkaroon ng despair, sabi nga, kasalanan mo yan. Dapat talaga mangyari sa iyo yan. No? Yung iniisip natin, dahil ang tao may kasalanan, dapat mangyari sa kanya yon. That's already the position of a judge. patang ang sabi sa atin, judge not. Ang inuutos lang sa atin, Merong nangangailangan ng tulong-tulungan mo without passing judgment. Let God be the judge. Total God na talaga ang may alam ng lahat. Siya ang nakakaunawa ng lahat. So hayaan natin yung paghuhusga sa kanya. Ang gawin natin yung inuutos sa atin to be compassionate. And when people are down and out, do not preach. It's not the time to preach. Do not moralize or judge or persecute. Kailan po tayo dapat magpe-preach? before a disaster, before people commit a mistake. Tinuturoan natin, binibigyan natin ng mga paalala, ng mga example, encouragement. Pero oras sa sila'y nagkamalit na dapana, ang susunod na gagawin na natin is compassion, kindness, love, support para makarecover ang tao, hindi preaching. Sabi sa Ecclesiastes, there's a time for everything and a time for every activity under heaven. So there's also a correct time for preaching. Dahil kung yung tao down and out, hindi nakikinig yon Preach ka ng preach. Nakikita niya, gumagalaw yung bibig mo, pero wala yan na didinig. Kasi ang laman ng puso niya, yung kanyang pighati. Job 6.24-26 Teach me and I will be quiet. Show me where I have been wrong. How painful are honest words. But what do your arguments prove? Do you mean to correct what I say and treat the words of a despairing man as wind? Ano pa yung context nitong si Job? Nung siya ay ng kotakot-takot na dilubyo sa buhay, bagamat alam natin siya ay mabuting tao sapagkat siya ay dumaan sa pagsubok. May tatlo siyang matatalik na kaibigan na naglakbay ng malayo para makiramay sa kanya. At napakaraming araw at gabi ang lumipas na lang sila doon kasama ni Job, walang kakibukibo, nakikiisa sa kanyang pighati. Subalit, so matapos ang ilang araw, nagsimula na silang magsalita. Isa-isa, walang humpay, taking turns. At isa lang ang sinasabi nila kay Job. Nagkaganyan ka, siguradong may kasalanan ka, aminin mo na. Yun lang ang sinabi nila, pagkahaba-habang poetry, basahin mo, ang daming mga, mga stanzas. Pero yun lang, hindi pwedeng nagkaganyan ka kung righteous ka. Siguradong may mali ka. Anong malay nila? Alam na alam natin because the Bible writers tell us that Job went through a trial. Anong malay mo? Kung isang tao, very righteous pala and going through a uh, trial, ba't mo ija judge Kaya sabi nito si Job, napakasakit na yun yung mga salita. Ano ba ang gusto nyo gawin yun? Ituwid nyo lahat ng mga sinasabi ko at baliwalain nyo ang lahat ng aking mga pangangatwiran. Ang ipinagpipilitan ninyo, dapat mangyari sa akin to dahil meron akong kamalian. At marami po ko alam mga kapatid, mga Kristiyan na naman, pupunta sa may sakit na manubha kawawa ka naman sister, eto ang pin niya, o eto ang ganito, etong niya, mamaya, sister, baka naman may dapat kang i-confess. Wala, hmm, bakit ka nakaganyan? Kung hindi ka may kasalanan, mamaya talaga inuusig-usig na niya yung nakahiga doon. Mabuti pa din nalang siya dumalaw. Kasi, kung totoong may kasalanan yung tao, hindi na siya kailangan paalalahanan. Alam na, alam na niya yun. At kung kayo may sugat, gusto niyo bang dinudot-dot po? may sugat ka. O, ito, ito, ito yung sugat mo. Hindi, hindiin -di mo pang ganun. Hindi mo kailangan yun. Sensitive ka na nga. Ang kailangan mo ay kabaitan ng tao. At hindi ko mo naging mabait sa iyo, ay magpapalusot ka na sa Diyos. Lalo ko nga nagigilty kung mabait yung kaharap mo, di ba? Kung hindi ka inuusig, mas nagiging defensive ka nga kung usig siya ng usig. Siyempre, offensive siya. Defensive ka. Pero kung walang offense, there'll be no need to be defensive. And people can be more open to the administration of the truth. So, if people are down and out, it's not a time to preach. Mga kapatid, kung mag-preach kayo sa isang taong nagkamali na, ibig sabihin, hindi kayo nag-preach bago siya nagkamali. Ibig sabihin, marami kang pinalampas sa pagkakataon. Doon ka dapat nagturo, doon ka nagbigay ng patutuo, doon ka nagbigay ng example. Pinalampas mo, tapos ganyan ka pa magtuturo kung kailan nagkamali na. It's not a time for that. Although, I believe that there's a time for another preaching. There is a time for another reminder, but not during the moment of crisis. Because the person will not be mentally and emotionally receptive to you. What else do you do when people are down and out? Be discreet. Be silent. And be tasteful in helping others. Lalo yung mga counselors, you must never talk about your counselees except of course in a clinical record because some groups churches have clinical records of counseling it's also one way to monitor what kind of counsel the people get it's a way to monitor what kind of counseling the counselors dispense so some records are kept but identities are kept secret kailangan discreet ang tao you don't drop names that you help Matthew 6, 3-4, But when you give to the needy, do not let your left hand know what your right hand is doing, so that your giving may be in secret. Then your Father, who sees what is done in secret, will reward you. And that goes for giving advice, for giving help. Hindi na natin ipinamamalita ang ganyan mga bagay. Tahimik lang tayo. Napaka-importante na ang tao, discreet. Hindi matabil, hindi madaldal. Lalo't kayo ay nasa mga service oriented work. Kung kayo halimbawa ay nagre-retoke ng muka, yan ang inyong hanap buhay, may nire-retoke ka ngayon dito. Kung sasabing, si ano nga, nire-retoke ko yun eh. Si ganito, nire-retoke ko. Dahil hindi ka pagtitiwalaan nung nire-retoke mo, hindi ipamamalita mo rin pala siya. May mga taong ganun, hindi marunong mag-keep ng mga names. They are just too glad and too foolish to blurt out sensitive information. So it's important to be discreet when you are helping when people are down and out. Kaya po yung iba, kahit nasasabog na ang dibdib, hindi makapagsiwalat at hindi makapagbulalas sa takot na idaldal nyo. Pero kung tayo lang ay napagkakatiwalaan, at napapatunayan natin sa kapwa natin na napagkakatiwalaan tayo, kung dumating ang pangangailangan na kailangan nila ng mapagkakatiwalaan lalapit sa atin, it's a great, great, great gift that we could give to people. I will place that among the top three gifts that you could give to others, that they trust you. And if you're really trustworthy and they trust you, can you imagine what kind of gift you give them? You assure them that they can trust you and they can share things with you. Anong luwag ang maibibigay natin sa tao? Anong uri ng ginhawa ang maibibigay natin kung tayo ay napagkakatiwalaan? And of course, what else do you do when others are down and out? Of course, pray for the person in need. James 5:16 Therefore confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. The prayer of a righteous man is powerful and effective. So ipanalangin ang mga tao who are down and out. Avoid talking about them. Napakadaling matukso na pag-usapan ang mga hirap at ang mga crisis ng kapwa. Pero dapat ipanalangin kaysa pag-usapan helping and being helped are parts of life. Kailangan tayo ay humble enough to acknowledge that we need help and kind enough to extend it. Be humble when down and out. Yung iba naman, down and out na, mayabang pa. Hindi tuloy tulungan ng kapwa. Gusto pa ng kapwa tuloy makita. Lalo pa siya magkabual-bual para maging humble. So be humble when down and out. Be humble when not down and out. In fact, be humble when strong because you don't know what a day may bring forth. Life is a mist. Life situation can change in an instant. Proverbs 27.1 Do not boast about tomorrow for you do not know what a day may bring forth. Ano ang magandang pamantayan kung paano tayo makikitungo sa mga down and out? Simple lang mga kapatid, kung paano nyo kayo gustong pakitunguhan kung kayo ang down and out. Ganun lang. Paano nyo itatrato yung mga anak ng kapwa nyo na nagkamali? Simple. Paano nyo gusto itrato ng ibang anak nyo? Kung yung anak nyo ang nagkamali. Paano nyo itatrato yung mga nadapa? Simple. Kung paano nyo gusto maitrato kung kayo yung madapa. Be kind and gentle. Be ready to help and be willing to be helped. Aming Diyos, salamat sa paket kayo'y Diyos na nagtuturo ng mga maraming mga praktikal na bagay sa buhay. Nabagamat ang buhay na ito'y maaaring mapuno ng mga hirap, mga pagsubok, pasanin, hindi naman nawawala ng tulong na available from you and from your teachings. Turuan niyo kami, Panginoon, na maging mabait sa aming kapwa, maging sa aming sarili. Magbawas kami, Panginoon, na nagpapabigat sa aming buhay. Turuan mo kami ngayon, Panginoon. Yumuko tayo sa presensya ng Diyos. I like to pray. I am moved by the Spirit to pray. Nais ko ipag-pray ngayon ang mga kapatid nating narito. Sa ating pagbabubulay-bulay at pag-iisip, lalo naging malinaw sa inyo na meron kayong mga pabigat sa buhay na kayo rin naman na may kagagawan. O kung di man kayo ang diretsyahang may kagagawan, e eh, pinapayagan nyo kasi kaya kayo nabibigatan. Pero ngayon, gusto nyo lumabas sa buluwagang ito na gumaan ang inyong dala? Kung ngayon, nagpapasya kayo, natitigilan nyo na paglalagay sa sarili nyong likod ng mga pabigat, o kaya di na kayo papayag na pabigatan pa kayo ng mga iba o ng mga sitwasyon, I like to pray for you. We we'll ask God for strength and we will ask for God's help that you may be able to do the right thing to do to limit your load. Kung kayo ito, kasi sabi niya, ako'y may kagagawan, kung ba't marami rin ako mga dalahin, pero ngayon gusto kong gumawa ng commitment. Nagagawin ko na ako ano ang magagawa para mawala ang pabigat na ito. You want to make that commitment, will ask for strength, you stand up. We're going to pray. Salamat sa Diyos, dahil kumikilo siya sa ating mga puso, gusto niya tayong umuwi na magaan, hindi mabigat. Para ano pa ko ang salita ng Diyos, kung uuwi ka rin at dala mo na naman ang dala mo mga pabigat, parang walang narinig parang hindi tinablan ng salita ng Diyos. Hindi nakakahiyang sabihin sa Diyos na Diyos ko, responsible din ako kaya marami kong dala. So ngayon tatayo ako, sabihin ko, Lord, with your help, titigilan ko na, ayoko nang payagan ang ganito mga bagay. Hindi na ako lilikha ng sarili kong mga pabigat o kaya pipigilan ko na ang pagpapabigat sa akin na gawa ng iba. Kung may nais pang tumayo, pagtayo na pagkilala na kailangan natin ng Diyos na is kinikilala siya. We declare that we believe. Heavenly Father, sa pagtayo ng mga anak mo, gumawa po kayo, Panginoon, na isang himala. Bigyan nyo ng kakayahan ang mga anak mo na gawin ang dapat gawin. Kung ang mga tumatayo ay dahil sa silang may kagagawa ng sarili nilang mga kabigatan, turuan mo nang gagawin para matigilan ito, O Diyos lalong-lalo lalo, kung alam na naman ang dapat gawin, ang ibigay niyo, Panginoon, isang matibay na pasya na itigil ang mali at gawin ang tama para mawala ang mga pabigat na sila mismo ang naglalagay. At kung sa pagtayo ng iyong mga anak, meron na mga kabigatan galing sa iba, pero pinapayagan nila. Ang kahulugan ng pagtayong ito, Panginoon, na ayaw na nilang payagan ito, they will say no. Kailangan ng paninindigan, ibigay mo, O Diyos, ang tibay ng loob tapang at lakas na tumanggi sa influensya ng ibang tao, sa influensya ng masasamang espiritu, sa influensya ng mga kalagayan na labas sa kanilang katawan at labas sa kanilang kapangyarihan. But to resist, you have said it, O oh God, resist the devil and he will flee from you. By standing up, many of your children would like to resist the work of the devil in their lives. O oh Lord, give us the wisdom to know specific steps what to do and what not to do para huwag payagan ang patuloy na pagpapabigat sa buhay na galing sa labas. Ang pagtayong ito, Panginoon, napakasimpleng gawin ng isang katawan, subalit isang sagisag ng pagkilalang kailangan ng iyong kapangyarihan. Igawad mo, Diyos, ang kapangyarihan, karunungan, kaliwanagan na kailangan ng iyong mga anak para mapagaan ng mga buhay mula sa mga sariling kagagawan o kagagawan ng iba. Tanggapin niyo ang hinihiling niyo sa Diyos na kalakasan at magsiupo kayo patuloy tayong yumuko sa presensya ng Diyos. Napakainam naman nalangin. Salamat Diyos sapagkat kami pinapalaya ninyo. Salamat o Diyos sapagkat kayo ay napakabuti. Nais kong manalangin pa mga kapatid, kung sino man sa ating may mga kabigatan sa buhay na hindi nyo na maintindihan, nagkabuhol-buhol na ang dahilan kung ba't mabigat ang buhay nyo, basta hihingi tayo sa Diyos ang kagaanan kung kayo may kagagawa no iba, hindi na yun ang mahalaga. Hihingi tayo ng relief. Aaminin natin sa Diyos na hindi natin to kaya. Ang bigat-bigat. Ang gusto lang natin, pahinga. Hindi lecture, hindi mapagalitan, hindi masermonan, kundi pahinga, kabaitan, kabutihan ng Diyos. Tumayo kayo kung itong kailangan nyo sa buhay. Mananalangin tayo. Mananalangin tayo ng pagpapaginhawa, pagpapagaan ng dala. Yes, praise God. Who else will stand and say, Lord, itong dala ko gusto ko na ibigay sa inyo. Hindi ko na nga maintindihan kung bakit nandito ito. Nagka-komplikado na. Pero basta mabigat at hindi ko na ito sisikaping unawain ngayon. Basta ang kailangan ko pang yun, pahinga. Hindi ko alam kung paano ako magkakaroon ng ganyang kapahingahan, pero ito hinihingi ko. Kung may tatayo pa, tumayo kayo sa pagkatsabi ng Lord, Come to me, all of you who are tired and heavy laden, I'll give you rest. Pahinga, hindi sermon, hindi pagalit ang ibibigyan ng Diyos. Pahinga kahit pa nga tayo ang may kagagawan niyan, pahinga ang ibibigay niya. Ama namin, kayong aming magulang na nagmamahal si amin, higit ng pagmamahal namin sa amin sarili. Higit ng pagmamahal lang sino man sa amin, kayo ang nagmamahal. Masdan mo ang mga anak mo humihingi ng kapahingahan. Nakukorner na Panginoon, wala nang maipagmalaki, wala nang mahugot ng mga kakayahan para lutasin ang mga kabigatan. Tanging habag mong hinihingi. We are not asking for justice, O God. We are asking for a mercy because you are a merciful God. Mahabagin. Kayo'y Diyos na maawaing tunay. Kahabagan niyo po ang iyong mga anak sa kabigatang dinadala. Ano man, sino man ang dahilan ng kabigatang ito. Ang hinihingi ngayon, O Diyos, pahinga. Ibigay niyo po ito. At lalong-lalong mainam, O Panginoon, kung makakarating sa consciousness ng bawat isa, kung anong personal na pananagutan at ito yung mapagsisihan, maisuko sa inyo, matigilan. So, balit yan, man ay dumating o hindi, we're just asking, oh God, for first aid. We're asking for immediate attention from your kindness that you give these people rest. Bigyan mo, Panginoon, ng tulog na mahimbing. Bigyan mo, Panginoon, ng gana sa pagkain. Bigyan mo, Panginoon, ng gana sa buhay, alakas ng loob at pag-asa, kahit pa nga ang sinasabi ng pang-araw-araw nilang kalagayan ay mahirap mangyari ito, isang himala o Diyos. Pagbabago ng isip, pagbabago ng espiritu at kalagayan ng pananaw ng ispirito, ang hinihingi namin. Rest. We know, o God, that we don't deserve to ask for these things, but you promise that you will give when we ask. You promise that you will open the door when we knock. So we knock in the name of Jesus your son and ask you, Father, give rest to these people. Maupo kayo mga kapatid at patuloy kayong manalangin. Tanggapin nyo sa pananalig ang hinihingi nyo sa Diyos. Huwag kayong mag-alinlangan na ibinigay ng Diyos sapagat pangako niya ibibigay pag hinihingi. Hindi natin kailangan magbayad, binayaran ng Panginoong Jesus. Mabuti ang ating Diyos. Manalangin tayo at patuloy tayong yumuko sa presensya ng ating Diyos at makipagnig sa Kanya. Ano paman ang unfinished business that you have with the Spirit of God, pray in silence. And may the Spirit of God minister to each one of us. Ang katatapos pong mensahe ni Kuya Ed Lapis ay pinamagatang When down and out, Pag-ibigyan ng kahinabunan Ang katapatan ko na wasayoy hindi manihimlay Mapag-iis na puso, kabaita ng taglay I'm Christian Oras na po para pansamantalang magpaalam ang programang Day by Day. Tayo po'y magsama-sama tuwing ika hanggang ikapito ng umaga, araw-araw. Magandang umaga po at mabuhay ang Panginoong Jesus!